may masikipaglugar sa itong lugar. Na magkakaroon agin ko ito, simok niya. Na yung simok yan ang dapat natin iwasan. Yung magsalita ka ng masama, nakipag-away sa lugar na yan, ito ang hadlang sa pagtanggap ng mga hajj. O man, isa, kabinet ko sa baban, sa kabinet sa may hajj ka, naging mo ito kapakitukawan na karo. Dito kapakitukawan na karo. Kung di mo takapumalaman ka sa lima na, Biblia, naging ang dapat natin paghandaan. Yun na din, isuri pa natin talusan, yung handa natin ay handa po tayo sa tiis. Handa po tayo sa sabar. Kapag hindi tayo matiis, hindi tayo masabar, mangyayari yung gagawin mo doon. Ayun, kung may kaparangit ka, na sabi mo kasi, nasanay kami sa sabi na naligo na pinagin ka, di mo gumiskan sisingaan. Andun hindi kami gano'n ko, parang itakataman niya yan, at isusapag na rin. Alam kami saan? Yung problema, kaya namin harapin ang problema. Okay, ang problema, ikaw naman ang hajj. Kaya mo ba harapin ang problema doon? Kauprangin ka doon, natuloy na sa mga prangin. Kasi di ba suntok, matigil ka po ba? Kung hindi ka na pwede, bumiso pa niya yan. Nasay, ikaw ang kawawa. Diba? Ikaw ang kawawa. Bakit ikaw kawawa? Gumastos ka na, limpak-limpak na sa natin. Ito ang ginastos mo, di sayang. So, kailangan talaga, handa ka humarap sa problema. Pag handa ka humarap sa problema, walang problema. Ay siya na nagbibag tanusan na. Ay ba natin sila pero mga hansila? Ay parang miniwalan. Ha? Kakagiyar, magmulaw-ula. Yan nakasudan sa Mina na mas sikip sa lugar. Maniwala ka sa akin, yun ang problema sa naran. Dahil sa ang lugar ko ay masikip, na anong gagawin mo kung yung isa hindi ka makapasok sa atin? Di galit ka. Na wala tayong magawa. So, kailangan po tayo sa apri. Para dito tayo nakasundalusan na, alubasan tayo, yung tapo na buba ka problema na kung isa. Kaya ba tayo problema na gatimutan mo sa, naging takatimutan mo sa, bida-bida tayo sa paparangayan. Na ad na tao, pilay ka sa, asa na po kabila mo na sa mga So, kailangan na, unang handa natin yung sabar. Matiisip po tayo dyan. Kasi malapit na yun eh. Malapit tayo pupunta dun sa Mina. Inshallah, na yung Ahad, after Maghrib, alis po tayo dito. Naging yung mga syayla, matitimusiran, pag-alisiran, so may alis tayo din so, group. Kita nyo, Maktab 74, na ayaw kada talo na sobrang talo 3,000. Kada ng talo. Lagi yung 3,000 na 3,000 ito. So, Maktab 74. Na 3,000 plus. 200. 400. Ito, 3,400 na tibag-ibag pa ito kung mga share na 10 ka group. Yun, 10 ka group. Naskita nyo na isa talong ka group na nakadalutan na 342. 342. At na 342, ngayon ang isa sa 10. Ginawa yan tayo mag-iwag natin tanong. Na kailangan din, na napaka-importante, na sutikan mo, para isa tayo paluin ng bigay. Ayan mo, tuluro na yung mga babae, isa po sila, yung mga lalaki isa. At sa kayong isang jamaa, nakakaisa po sila. Kaya ito, nakasiya, si kapulinatir ka, kapservisyo ka, kung kapo si kong panganagkan, na kailangan na tumugan, na subay, siya. Na kayo mga bulag-bulag si Diyama, natupasan ka, doon sa'yo, pupipulan mo kasi mo, ano di ba na kuwan? Pagkain, sa ginutang-tang sa Mina, tama nyo ba sundan mo sa Arafah. Nagtitigroptan mo si sa ginutang kasundan mo sa ano di ba na si Samina, nalutan ko katimong sa ginutang lugar. Alis dito din, so kapsundan mo po mga lugar na kailangan po tayo palagi tayo nakikinig sa mga sheikh natin. Kasi yung mga sheikh, sila'y nag-usap-usap para po sa kabutihan ng ating pilgrimage. Yun di kailangan, naging kuntuwa, sa kumakinagtan sa kuntuwa. So ngayon po, kung mayroon kayong mga katanungan about sa
papunta natin sa Mina, kailangan po tayo mga magtanong para bago tayo pumunta, handa po tayo doon sa Mina, insyaAllah. So, kailangan na paalaala po sa atin, mga sister, mga kapatid sa Islam, isaging ka na yung mananiyan na kuwan. Kasundan isaging ka na darpa. Dito ba tingkan, masipo, paglubinan po, 25 na, pagwintan nila doon sa Mina, na 27, na after Fajr, na ganun din na, inuuntan nila sa Arafah. Na mabasa ang mga sa Arafah. Isang araw po tayo sa Arafah, o 27, kagito yung Arafah, naging Al-Hajj Arafah. Ito yung final Hajj, asal lima ko sa Arafah, na hindi mo siya mga tawag ng Hajj. Sa Himno na. Paglubog ng araw, ganun din, alis tayo ng Arafah, papunta tayo sa Muzdalifah, na hanggang madaling araw. Pag madaling araw, pupunta tayo sa Muzdalifah, balik tayo sa Mina, pagdating sa Mina, dito yung paganay at Ramil Jamarat. Jamratul Kubra, sa Luta Manautar, na pay pa yung pagtantan si Sagin Utagawin na Idil Adha. Na nakarutatan na balik ito Mina, ang gakitan pa na yung Tashrik, ang tanungman, peruntaan si Sagin Utamanan yan na hindi nakaparuntaan ko. Sama mo, 30 ko kapipita na Bastu Hotel. Na ako matalo sa hotel, na yung mula na Tawaful Ifada, Sa'i, Tawaful Wida. Waktu bye-bye Makkah, pauwi na sa Pilipinas. So insyaAllah, kayo naman ang mga Hajj, kung mayroon kayong mga katanungan, tungkol mo sa itong ano natin, mamaya na lang, pakinggan natin mga shaykh, dahil sa mayroon silang ipapamot sa atin, tungkol mo sa atin itong mga pilgrimage natin, na nakuha. Kapag kami bitin, kami alis na din sulang mo, o kaulit ko, subusubrong ka, o katinura ka sa diyan ko kapag datano sa bus. Basta ang importante, handa po tayo. Tinatawag na ikhlasu lillahi azza wa jalla wa mutaba'atu lima ja'a bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pag ikaw ang handa, tapos puso, wala kang problema. Maniwala ka sa akin. Basta yakap na haji ka na lillah. Suwaswat ka ko Allah. Unod ka ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Arap ka ko surga Allah. Arap ka ko rin Allah. Walang impossible. Walang mahirap sa mga tao na ganyan. Isasagawa rin itong hajj. Alhamdulillah, nandito ko na si Sheikh Abu Ayyub, pakinggan po natin siya. At si Sheikh Abu Ayyub, kung makinig ka nung magtuloy ang tanong para sa bigay ako. Para may masyad الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Ibn al-Qayyim pada nama kegunaan mati yang kata Allah Taala pantas sebagai rakyat haji. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-hajj ashhurun ma'lumat. Faman farada fihinna al-hajj فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعل من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Mabubugui aktirun ng sa umiyana dito si Simina na tulog kami bugui ako na si Harun Saka iman to nakatayang may layo siya na natutod sa na mga sayit na palitan ng mga pagsisagay kaya gruputan mo na insyaAllah ta'ala na palaya sila makagway sa mga pamikiran, mga doan kaan kati mo aso di kato sa isa site na kaya mo nito isa site biar utakatero Allah ta'ala miyakalag dari latihan bero pagulaboso ipung kukya pakapniya tiwag na ihadikan na ayakan dabilan na fokus niya so kapamamakin niya pantag ko kapag hajj pagulaw sa panahon na internet man to pagod mo sa duganan ka sa YouTube pag-ruben ka mamamakin na tulad ka sa YouTube lagi so ay kapukusan niya na Tagalog, English o di na Murano. Mutagatawa Allah Ta'ala
san sa tawam na hadith. Andit ni kapuwi ka mag-ihram na pala rapat. Baga dingalbog sa koneksyon sa kapangaruma, kambabangunan sa walay, katitiwalay. Kandidoma. Pagkakataon na gira matitimus yung mga hal, na gira ko na di makatun na sutira na dahil makapagilaya, dahil makatun na makapagilaya. Mama ulubay, nauwa ka pa maguti at ika palak na may kapagilaya na pamakailan mo sa na ulubay mo sa pamakamanaw dahil ang buraga. Hiblo to pagsagitera gira niya kapagilaya sa tao. Lamu-laman na koneksyon si kapangaruma, na ibibinagpasin. Wala rapat. Wala puso, na buda akang bulawla, uli na dubli so kapanang gila si kukandu siya. Kanaba yaman na ito ni gira, nabatan mag-ihram na kapagay sa puso. Dubli so kapanang gila si kulanong langwan, ako sa taloron, pagkalimutan si kuwangan taloron siya. Wala jidal, na buda ang paking pagpawala. Kami napupupus namin sa gira kaya kapusya. Wala jidal. Inutong nasukomang mo Allah Ta'ala. Katawan mo Allah igira ketimu sumadaklataw. Ang barang-barang na nisyon, barang-barang ipaparangayan, barang-barang adat, na igira kuwan na permi di makapupawala kapag bila-bila sa kalalaman. At namarata ko isa, namarata ko isa. Anak itu niyo sa girawa na kaya rupa ka nga niya na apeso ka pagsuri niya, suri na digo pila yung pagsuri, nasita na di taluron malalayan na karararitan talo. Na walang alam na makaptatarota sa di mga pipiyan. Na piyaki unang talod mo Allah talo, wala jidal. Na inukul pa sino umia alin siya sa paparangan talo, kapag hajj. Aya tuloy ni ba nasingan ni talo nung makwata mo sumapya bala sumapya hajj. Al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Umakuwang ka ang kapitulo sa hajjul mabrur kempidan at yapnay haji inusaran sa halal at tamu kaya nagila no sinisapar inigulalan no sulang na okay takapnay haji nakapitulo sa hajjul mabrur na pinabalas ka na susurga. Na kaya katukuha ka sa isaw na upit ng utak. Kung nanggilaan ka sulang ng sapat, kung nanggilaan mo, baka di magitukuha na. Bago na yan, doon ni Kia kung sa lumangda sa bus, nakabaya ka sa ka makauto sa kulubel ko uto doon, na daw makauto, kasi ka sa mo tayo sa uto doon, na may kima na magitukuha. Niya ka umatan mo sa amin na, nakabaya ka sa kayo, nakanatan sa pamamagal, nadaka mo na kanati, kami mo na supadika, na miya kitibag magpupola. Sumiyong ka sa siyar na ayak ka sa pila sa siyar na talagi ka talopulo ka, na miya kugad magpupola. Inunan tanong mo Allah Ta'ala, fala rafata, wala fusuqa, wala jidala fil hajj, baka magpupola. Ayak kabayaratan mo Allah Ta'ala mga Muslim na di tanong giginawain. Ayaw kabayan, tanong na dito ng mga galubat. Kano po kami lay kasumaratay para sa Muslim na tila-tila. Niya kay kumitamkan, niya karata-rata kami niya na yung mga pagkuradatan na ibukas ang kamarata. Inunagan mo Allah Ta'ala para rafata wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah. Sumani-nungani na din yung galbog na mafia, nakatawanan ng Allah Ta'ala. Pagdaniwa, so Allah tibulkan kami tanisik Allah Ta'ala na apya giyo kinititikian o mga pusitan. Nakatawanan ng Allah Ta'ala. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Peluto pa no? Na ayaw niya kapya-pya luto yung kailangan sa mga pedaluto, sa pera, sa mga bulong, mga pedaluto. Ugay na ayaw pinaka-importante ang luto na luto at taqwa. Wa tazawwadu, luto ka no? Fa inna khayra zadi taqwa, na ayaw niya kapya-pya luto na luto, takapanan ng bilan.
bagukab pero nadam kapag pemikiran ito ng malay ipig, ito ng malay ikalad. Sabihin kaya pero huwag niyo pun mabila sa sukal. Huwag niyo pun mabila sa solisyon na merugi mo pagalitan. Istida kaumanan supaya mga pagalitan maginawaya persisyahin kaya pakapagkadyagan amadang lang ini pamitak ng mga tao barang-barang adisyon na istida makadat lagi nawaya kung mga pagalitan ng mga Muslim Madinah pero la ilaha illallah na niya baliktad kami kada bilbul na dito yan. Inom niya di madaro ka madaglan niya si Mamiron. So kadaglan niya paulo sa kanya mga hajj Pilbarang ipaparang ngayon na madaglan niya si Mamiron agi magkarabasa ko dama kada kali ginawa ikabud niya kada kali kawan. Karabasa ko so kini pagmitan niya kung barang-barang paparang niya na damian mati kesusabod ang marata akele niya ng paparang ngayon na minibuli niya sirat na miya balik ta supaya Allah makamiginaw sa mga Muslim kabud basta na niya kagapan. Kumitan ko Allah Ta'ala maplututan mo giro kita mapiano to wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa lutuhan na ayam niya kapian to yung nasukapan ng gila makapurpasut si sabihin mo ka inutanong kaya kapag ihram mo Allah miya kadagla bawal tanong so kapag ano kung isa kawanan nababawal na kayo niya ihram na miya bawal so kapag so kapag bati sa mga buksan na pinababawal sa buwan, nakagiyam niya ihram ka, na mimbol niya bawal, na ayaman na ito na pulayam tanong Allah Ta'ala si sagin uta papananggila, na kita rin nagtanong na watazawadu fa inna khayra zadi taqwa, pluto ka nun na kaya niya piya ito tuyo na sa papananggila. Kung nitanong Allah Ta'ala, taliman mo Allah Ta'ala sa mga hajj tanong, pagkatututulong tanong agyan ay mga syait tanong tadi juga na pemakirin ka manil sa mga Indoa nila kaan makapamagumana sa mga Indoa na ganit na nagkito ko Islam kalu-kalu na kaumanan sa kapya sa itan pag-niyaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kung sakali na may mga kasama natin na hindi nakakaintindi ng Maranao, pwede kayo magtanong habang naghihintay tayo. Marami nakakaintindi sa mga site natin dito ng mga taga-Maynila. Nakaintindi ng Tagalog, pwede natin i-Tagalog ang mga katanungan natin. Ano kasi ako natin? Alhamdulillah, narinig natin yung ating Shaykh. Napakalinaw po ang kanyang paliwanag sa ating tungkol sa itong hajj natin insyaAllah. So, pakinggan po natin yung ating kapatid na si Shaykh Hanif Sharifa. Pamaginig tanong, ingisa ko ang tanong, laki niyo po Islam, pagalinyo si Shaykh Hanif. First time mo po six sa Ligaragol, mugahin na. Malas kanila ko experience kasi nung nakapasa sa Islamic University of Medina ang kinana kayapasa nila ng university o para sa mga ilmu tano na makasagtano si ko ilmu akuan kaya tano so paliyat na fapal yung ating Shaykh Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal nashhadu an la ilaha illallah
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagandayron na kumamalaku terus agian kaya kalilimutan no. Ada sabab na kaya sisaya sa mga buruakan mga masay na mapakaya mataylan din misang ada. Ugay na sabab sa agian putok manam yasuwa ko na waraan na yung puto morit ay gira sibu urunian na makapungulutan. So alhamdulillah mampan na at na mapturuta saya di makasusugan na punalamat ako kasi sa mga guruan ato pa kaya mata ng rinamu. Pagisong ko sa karudaan askano akala mo nangwan ang makadalar pa saya. Mapipiyakan no? Masya Allah, alhamdulillah. Eka dua pa kaisa. Ori para duka no? Masya Allah. Ina lagi na napukin na nagtasumbag na piyasa kata apurus yan na katagasan ka. Kagyayaman napulilay ng purus yan na yan buto apurus yan na yan. Ira katagasan na pagkatagas na mampu. Ino to manong yan tiyak kapagati na dengan sabab sa gayang buto at yung di mamimikiran wan tulay terunan ang sirakano. Nada abakan na paman na miya tendu miya bertiakan sa gayang kaya gawi. Ugain alhamdulillah Panalangat ako sa iku Allah subhanahu wa ta'ala bigan ako ang yan kaya mga purwakan sa oras at lubugan na ng sa pasya. Naman, yan kaya ito na yung si Kuhad. Agin na ni ika 5 arupun mga magdano Islam na sukap kaluin yan sa hadith Nagyang puto haj mabrur. Ayaman na haj mabrur na haj at yarima. Sama nuto na ayakakitar ito, agyang puto anay kadika na kalimaan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ino kan sekarang ini si kadi, ino rin para dukan usagyang kaya paman na kapangong agyang kaya gumi ayaw mu'arafa agina ni mana agawya sa katano ang mga Muslim apang galong kanya nagyang kana na hajj nagina ni pinakamana arumon o hajj. Ato na ikaturo na kita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalagi nagyang puto abiyat ti agyang kaya mga buruakan at tiyan na al-hajj wa arafa. So hajj Naginan suka hukum sa Arafah. Ginan suka ketimu-timutan sa Arafah. Sudan sa Arafah. Apik ibsagsian kanu sa iku Allah subhanahu wa ta'ala yung kutu agya pakatali mo mantano. Antunay buntalo mga dato. Sa katano yung mga duto sa giyang kutu kakapamubuktan sa Arafah. Na yang ditaran-taran na dua paman na ditaran na maputi. Agin na nisuwa na namatano na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masusulutan wag iya puto ay haramtano. Kapakaya susabuin na tigil na undi itata sa giyang puto paman na kadatuyan na di naman ito makadabay. Ang ito pakay agatoon siya rakatano. Apaman na mga dato sa ikong mga inagdano, adi sunod sa may tuyarga. Ugain na miya kaumat dano saya, naya kong gulabangan dano na biyang puto, sino dano sa ikong Allah subhanahu wa ta'ala. Na miya puro dano sa ikong mga ginawa dano, asulot ng dano, biyang puto ay haram. Makapangalim dubaan dano sa ikong Allah subhanahu wa ta'ala.
Aditanu di kasu-kasu yang dia butuh labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Adina ni pamanna ditanu di kasu-kasu ya Allah kata ya kami yang mau penegak aku enggak bisa jemputnya kawat-kawatan Amerika. Nama lagi buta ini tanpa Pilipinas. Hiramnya sudah tasapelin nama titi sudah pamanna. Untuk saja buta untuk data. Adun pada pengagira miyana lagi posisyon. Dasa itakili daw. Dasa yarang daw. Dasa pamanna gumirauta. Nana utus sama watan. Paling panaliw buta pamanna pangadaan tanong. Naya musabab naging puto pamanna sebenarnya naging puto pamanna subuhan ramatan o kadanan kan Rabbul Alamin. Nalagi dia naman muna sumabay. Ayat na mapapadal na si kumagino at anong naging puto ka pangalinduban. Ayaw man niya at anong naging puto ka kalima Allah subhanahu wa ta'ala sa naging puto na lakaw tanong. Pagaling na niya kaya bunukan nakagiyagin puto ang kapagitanas na hina ni pinakamala kung gumaan tanong sa niyang kaya paman nakapagulong mga tanong sa niyang kaya hasdan. Ayun itong mga pagariyakan na naunang manusin maski ko Allah subhanahu wa ta'ala na upuno ng mapukasagyang kanananiat na daawan niya nakipantag. Sana nakapinabida yung kutwa mga Muslim sa iyong kutwa nila nilang doon mga sa iyong kutwa subuang kilan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So may mag-ikhlas na makaumasiran sa anuman na mauni na imbagi kilan ng Allah subhanahu wa ta'ala iyong kutwa patong kabalas ako kuwailan sa iyong kutwa kaya permasairan. Si paman si fulana o si fulana ay inilalakaw niyan na riya. Ay nilalakaw niyan na sumra na makaumasalungan na muli na din naman yan nagkakalim. Abada sa ilulirun Allah subhanahu wa ta'ala. So gina ni kailangan na dapat naman maging kaya alam ko kung biharaka. Ikasya usikutul hijja na manutalo din na preview na mga ginawa taluin o ginawa ko. Makapagikalas ka. Ang iba madalang panawas. Ay mamagar ka tano. Saging mo kapaman nakapagapuli kelas tano. Api naka-importante na ng saging kutwa di tano di kang doon mga subuan na katano Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ka na nakakita-tano sa Arafah. Naantun na yung mala apang galabangan tanong nagdua. Pagani tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Ibu nakalun sa biyang kutwa kaum agiyang kutwa zawal waktu alur nataman sa likaw agiyang kutwa maghrib napamarip kulay dubai kulay napaman na usarong tanong agiyang kutwa oras tanong sa pagani tanong siya kupanunan tanong Rabbul Alamin. Huraman kamu Allah subhanahu wa ta'ala. Matala mga pagariyakan, mga lumayakan sikwa mga Islam, tanong din na kung makakailangan ng iyong kutwa pa ng sikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Panang gila ini ubatan mga na may nalagyan ka ng oras. Diyan ka na lang yung mu'arafa na tantun na lang kung yakalbi siku mga gawi. Miyakin dua na sa Allah subhanahu wa ta'ala na miyak kadagdagan na si mga urip niya na prilanyan silang sa biyang kutwa mga busayan. Sigurado din, asal mang buka paman na mga pagikalas tanu na biyang kutwa paman na kakakadun tanu na pumani tanu si kukadanan tanu Rabbul Alamin. Miyak patutul sa riwaya, kaya mo yung kaya mga bukaman na ila yung Arafah. Naginan sugaw ya si Iblis na paman na biyak kay tito na biyang kuto ang pilayaw. Ino to, nasa loob sa biyang kuto ang milyon na mga tawa kunin sa Arafah
aku menisiran sa taubat si Allah, aku menisiran sa rila si Allah, na insyaAllah na yung bugikiran ng Allah subhanahu wa ta'ala yung puto Panginoon. Nakapangantan mo si Iblis. Ayaw pala na maramihan na dito ng kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. So Iblis na sila nung niya nagtunda sa giyang puto Panginoon na dito ng kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sita nung niya patunda sa giyang puto, ako yung muna lang na ino igira na marangit tanong. May ito muna, kaya narangit ka. May ito muna, may kapamaganda ka. May ito muna, may maritis ka. May ito muna, di na di mamamaganda. Yung mutwa, lagi na nga ikali. Ang hindi sa Iblis, sa yung mutwa pamaganda. Gawin yang malakas Allah na prilaan yang sukada melansi ku mga kaadanya. Yang buwan itu, nauman tanong iswas-was iku Iblis. Magaling tanong mga pagariya, kauli tanong pagalin anda penima sa pagalin tanong sumana ulang-ulang kali. Yang muharapah, mawkuf ka sa harapan, adi ka panapagalin sulang-ulang ka. Adi ka pugalin, matanong ka sa inag. Pigalin na kau na yung ulang-ulang ka. Ibu uniman itu sagian kaya dia penai kadika. Dia kapila lagun nabuguraw na nasib ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, kadabung nasib ko duyufur rahman. Disidang ka sagian kaya paman na darba. Dia kapila lagun nari mga pagari. Dia kaya paman na dito nung di paman nisib ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na niya kung mga sayap na pag-ilang na nagagyan ko ito paman na. Ini bagay ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ukuran na mapiya. Niya kadagdagan na siya mga Muslim, magugulo ko nila na riyan kaya na haji. Milyon na mga Muslim, magugulo ko nila siya Allah, ya Allah. Baru ya kami kapag sa riyang buto ang mga bisitar na sa riyang kaya paman na ulit yan. O riyan yan, sa katami yung miyapili. Sa katami yung miyapili, ang miyatan ko sa riyang kaya darpa. Nanitanong na rin paman na pagalin na riyang buto ang betul-betul. Ano pa ni masa isnikan bagian putra mga kalalangan ni bagian putra mga kalustaan. Apaman na kepasan mga ginawa ko. Yaum Arafah asubak ni natatarima Allah subhanahu wa ta'ala. Bagian kaya mga panguyat kaya si mga ginawa ko. Yang putra dia dikatakan si kumya mga unaramun. Nanap kesimar mga tao. Anda ni kapakapasan yang semua yang salura mungkin putu asap. Namun tu sekalian saja putu untuk dayan. Dari punya dayan putu dari manian. Nadi sekalian ni mamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala. Kakatan mga pagariya kakailangan tanong na yung putu amang ni tanong si Allah. Turuan ko mga ginawa tanong. Turuan si mga pamilya tanong. Niya kanyang si mga pamilya tanong. Wallahi la'adin mawintan mo sila ni pamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala. Na mataanak ko kasi na yung putu amang naman. Naginang panimala ilalalakan tanong. Mula ko tanong si Allah. Inaw sa mga watakan. Mga watakan ng mga mama, mga watakan ng mga bubay. Inuso mga pagariyakan. Inuso mga bubuwakan. Inuso mga bupagan. Si tanuanan magbubang isipo Allah subhanahu wa ta'ala. Pangiso Allah subhanahu wa ta'ala. Narkiya na gaya mong kuto at turuan. So nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mga niya isipo Allah turuan suwamaa. Mapanya na sa Abu Talib. Uwin Anthony Peterun Allah subhanahu wa ta'ala. Ay Muhammad. Hingga berturuan yang putra kamu yang atau. Uwin na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagtulpo niya na yung putra kamu yang yan ang akadun niya. Nasi tanuan na po niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Niya kadang-kadang si mga pamilya tanong. Aku bagaya sirka kasababa na yung putra katuna niya si kumaman na agaman niya na Islam. Kapagaya yung putra kaman na duwangka. Nagano na si mga pamilya ka. Turun mo Allah subhanahu wa ta'ala. Ramidang mustahil si Allah subhanahu wa ta'ala. May mga nibas ni Allah. Ya Allah, turuan ka suwatan na miya turu suwatan.
Ya Allah bermangga sungguh akan bapak dia terus mengapalanya karena dia terusiran Allah Subhanahu wa taala sebuah agama Islam. Atau ini usul kadar naisa timu mga ulama pag-alim ng iyong puto paman na doa panganisi ko Allah Subhanahu wa taala. Ini pun ada kata Allah Subhanahu wa taala dia punya kaya yaum Arafah. Supang alinatan karimaan na usarang tanong yung puto oras tanong sa iyong puto paman na kapunong tanong si ko Allah Subhanahu wa taala. Kwento ayaw kapya, agad ko lang na si mga diya ba? Yung nga nalasip ko na, nauto pa rin nauling kamu siya, napakalit ang kapas. Mo sabi po ya, pagalit ko niyo pas kagyan mo ito sa cellphone niyo, o po niyo manawin sa harapan na, may tama ano, anto na ilitis sa marawin. Nakataya sa pamang na, tunay ni, papula na kuwan. Na muntay-muntay ka na lumaya sa nakok na hindi ka nila muntay. Biya ka kumita ka, biya ka pamalimta ka. Ha? Uli ka mo paman, ayaman niya ito, napag-usap na kasi mo kaman niya sa Quran. Uli na ito mga dua, masih mo ka na paman na yung makluwag butian. Uli mo gina niya ito, na tumabang ka ng tabuwa sa biyang puto paman na bunga. Pagawin na ka, kaan na ka matulog yung puto at ang kasi ko Allah Subhanahu wa ta'ala. Musawir po yan. Nayamit nung nabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam adura. Ang pinakamapya sipo, yaum Arafah. At iyan na ay pinakamapya abang ni ang makapupundrakan ng mga pagaliaran ng mga nabi. Naginan sa pangay. Antay patawag naman. Napo na. Taso mga pasisingin na. Napo na. Antay matang sabihin mo ito apang niya ini paman ng nabitan wa Muhammad na miya karuya piyay punang isi ko yaw Arafah. Ano na ito? Ha? Pakatalugan niyo? Balisan yung pipi, may ko na ano na kailangan na tubal sa iba ka nyo pa kanina, hindi na tubal sa nako na, balisan yung pipi, nako na. Masya Allah. Atawa niya, antay di lumataw, nako na, para may pamanglo, may katay sumanasik na rin para, antay di lumataw. Ano yung isang katawan? Antay sa ikyo. Dari itu kisah. Ang yung otak ko, di lang katawan na. Ang mga kasanunod mo, may mo, nagyaro lang yung tanong mga sekay. Na. Di ko nabisa ng Muhammad ay pinakamapya, makalalubhi ang pangalan yung kutwa, la ilaha illallah. Wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya kapiyapiyanan. Ang pangalan ini paman kung nabisa ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nay puni mato na muray sa nakauling ka muray. La ilaha illallah. Ay naman ito natin kung mga ulama adunan. An na isbat, an na nafi. Apaman naknap la ilaha da tuhul. Kaya katagal sila kung lupaman na simbol. Illallah, inuntas mo Allah subhanahu wa ta'ala. Wahdahu la sharika lah, isa-isa daban yan sa kutuwa. Lahul mulku wa lahul hamd, riyan sukadat wa musayamanan niya na bantugan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, na sulang wantaman na gusto Allah subhanahu wa ta'ala mupapahaya. Na isa lang, minimulay sulim. Minabang kita siraro. Miyak kalubulubudan na. Miyak kalubulubudan na ay mure sa giyang kanana la ilaha. Miyak kalusupan. Naidapat ka umaman na miyak magatus ka na magturo, may pamang isik Allah. At isa man ito na, kaya magatusan ka paman na dua, api na kamapi adua, adi pamang alitaw si Kuyaw Arafah. Na pumangan ni terus si Allah kami niya kada-kada kalayaman na niyan na paman niya kailangan tanong. Pada si mga tuman ay tanong, pamilya tanong, wag yung buto, di ko makarang. Iman ito naman, luda mira, nag yung buto, apa nyakit?
Kapag sisisiran si mga ospital, nadamusan iniski ko Allah sa iyong putwa, kiyang putwa yung Arafa, na miyamang nikasi ko Allah subhanahu wa ta'ala, na kiyang bulungan ng iyong putwa pamilya. Nadamusan iniski ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na umabituma na din, nagpuno niya na kadi-kadi mamagito, ini pamangan niya kang maginawakan, ini pamangan niya kang suwatakan, ini pamangan niya kang suwinakan, suwangakan, sumangabubuakan. Nah, nabot niya kami sa Quran. Asal mo di ka makaparitis. Nagwasal mo di ka makapamaganda. Mapupakay ito, aliyan mo ito ang pagaling ka. Uli na masuk, di ka liyan mo ito. Di ka naman narisipulan na, suswanya nito. Asal mo di ka makapanggalamag sa marata. Na iyong punto ang oras ka na, iyong punto ang oras, akan tatanong ka sa harapan na kumusanan ka sa iyong punto ang simbos ito Allah subhanahu wa ta'ala. Awin ka sa Quran, nabot niya ka sa Quran. Usahan ka iyong punto oras ka sa iyong punto ang simbos ito Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu mana pangisa, tidak alim, dia bukan mata sa Quran. Ada di mata sa Quran, ada mana bayo sa lima. Pag 5 taon. Alhamdulillah. Nah, uli ka mata sa Quran, nabalin apya, kapas ko yan, nasa ikiman sila, di ba kayo gaman doon? O man, nakurbis na magpakaso ka niya mati sa Quran. Nah, uli ka mata mo na, artikul, mamatalong-talong sa ikwang. Paglintan mo mata sa ikwa, subhanallah. Paglintan mo mata sa ikwa, alhamdulillah. Paglintan mo mata sa ikwa, Allahu Akbar. Paglintan mo mata sa ikwa, la ilaha illallah. Paglintan mo mata sa ikwa, la hawla wa la quwwata illa billah. Paglintan mo mata sa subhanallah wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Raditu billahi rabba wa bil islam dina. Wa bi Muhammad paman na mga zikr, apaman na miyakan na ikipantag sa ikwa paman na yung Arafa. Napakapundagalan. Makapundagalan tanong yang mutwa mga tanong-tanong sa ikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na inshallah, di para dukan mari. Apa usarkan mo sumastan mo sa Arafa sa paman na pagulin suaswa sa ikwa Allah subhanahu wa ta'ala? Inshallah, kaya tim City Wagumia Manila inshallah na panganita ibukerkan Allah subhanahu wa ta'ala dia buka paman na amapia sa diyan kaya paman na yaum Arafa nagu paman na ampunan lagun Allah subhanahu wa ta'ala dia buka paman na masyaallah. Nah, ayaw ko nang hinatan bagian mo ito ay ilang ilustrada tingin na dia akan nilibog sa marata dan dia akan bubasa sa marata. Ayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasalun sa tao anumay falam yarfus walam yafsuk dia terus sa mga rata niya kagadagan niya sukat terus sa marata apa maganta uli na antunasan kapupakay ito kapakasuli kasuruyan o benar. Mas makaroon na kini kasi niya katlinya ito na gano'n Islam. Nanti kami itu man, ito na banda-banda bukas, awan ito terus mahal. Nah, namudan nila sa mga ganun po kamarata. Sama na ito na, ganun po kamarata, katun po kamarata. Siya po tanong, kung tayo din luto, igin na matanong. Naaya ko na wala siya natin Allah subhanahu wa ta'ala na makapalingan sa kanya. Sa naging nagyang kunto sa naging nagyang kunto ayaw na kinimbuwa ka nagyang kunto ay na yun. So ayaw mo naman itong mga pagalian na panilantan mo Allah subhanahu wa ta'ala. So Islam nayakat suhaj, nayakat ito nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahdi mo mga kablahu. Suhaj, nabata na kumuna siya nagyang kunto niya unaan niya na amarat ang yung kunto manusia. Lagi na siya Allah ibripanan mo ang tanong, apaman na punamarantan mo sa iyong kaya paman na akakapagugog tanong sa haraka, apaman na mamangin tanong sa iyong Allah subhanahu wa ta'ala, ang tanong mapag sa iyong kunto milyon-milyon na mga tao, apre na Allah subhanahu wa ta'ala, sa iyong kaya yamanan yan nakasunod, sa iyong kaya harapa, kasi ang kunto na, at iyong kaya mga syekh na paman na makarinig pa rin sila, kung mga niya orang ano sama, ubad na paman na may daro ang nagagaroon ka
Tureni, Sanangin. Sana gusto pala rin yung si Hanif Sultan Sahib, siya kung niya kapasa sa Madinah al-Munawwara, mga sinulang lagi na naguro, sa Abagos Kanun Salama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Napakalinaw po ang kanyang paliwanag sa atin. So ngayon, ang oras natin po ay minus 15 para alas 10. So ito naman ang gagawin natin, kasama po ito sa ibadah. Habang nandito po tayo, ay napakalaking reward. Huwag tayong mamadali, sabi mo, ayaw po. So kailangan po makinig tayo ng maayos kasi habang tayo ay nakikinig sa mga ulama, tungkol po sa paliwanag sa itong Hajj, napakalaking reward. So yun ang pinuntahan natin dito. Kasi lahat ng bagay, pag mong isagawa, kailangan alamin mo. Yung kaniyang paliwanag kanina, napakaganda po mga sister. Una-una po, ang pinaka-importante sa atin ito ay ad-du'a mukhul ibadah. Ang panalangin ay ito ang utak ng ibadah. Habang ikaw ay nagdudua, paliwanag niya kanina, una-una po, napakalaking reward ng pagdudua natin sa Arafah. Walang alipin ng Allah at siya'y nagdudua ay hindi po tatanggapin ng Allah ang panalangin. Una-una po, ipanalangin mong sarili mo. Diba? Ano po na itinuro ni Prophet Muhammad SAW? Allahumma inni as'aluka malan halalan wa auladan salihan wa barik li fi ma a'taytani. Yan po na sarili mo muna. O Allah, bigyan mo ako na limpak-limpak na salapi ng halal. At gawin mo ang aking mga anak ng mga banal na anak. O barak lagi maatay-tani, Ya Allah, pakambarakat ng arang gusto, tamukakan na gusto, muriyatawakan. Bakit po kailangan natin panalangin yan? Kasi kung may pangarap tayo sa buhay, ngayon nakapagod tayo, pagkatapos ng Hajj, makawin tayo sa hotel, ano ang unang sabi? Sana all. Di ba? Magsana all tayo. Ibig sabihin na, yanay. Sana makabalik ako ulit dito sa Makkah dahil sa napakaganda pala itong Hajj, napakasaya pong pinaginagawa itong Hajj. So, kailangan po, yun ang panalangin natin. Pagkatapos, yung ating mga magulang, tatay at nanay, kung siya ay namatay, hingin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, kung siya may kasalanan, ay siya ay papatawarin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilang tulong natin sa magulang natin. Idha mata ibnu Adama in qata'amalu illa bi thalatha. Pag namatay tayo, ay tapos na kung ito lang maamal natin. Maliban sa itong tatlo. Anong tatlo? Kasama yung waladun salih. Ikaw naman ay isa sa walad salih. Dahil sa ginagawa mong kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, ang kailangan po, ipanalangin mo ang magulang mo pag dito ka na hanggang sa halalo, kung nasa Arafah tayo, dahil sa yung dua mo sa magulang mo ay darating sa kanyang libingan, kung siya'y namatay, ay darating sa kanyang liwanag. Diba? Napakaganda po yun. Yung magulang, yung mga anak, tapos yung mga pamilya mo, kapitbahay, ipanalangin mo sila, idua mo sila, lalo na yung Islam at ay mga Muslim, especially po sa Arafah. So yun ang dapat natin ipaghanda pagdating natin doon sa Yawm Arafah. So alhamdulillah, yung mga Sheikh natin, nandito may Sheikh Luqman Guru at saka si Nasif Giling. So ngayon po, pakinggan natin ang ating kapatid na si Sheikh Luqman upang siya magbigay sa ating ng mga katuruan po sa Islam. So alhamdulillah, may mga kapatid natin kasi mayroong mga kapatid natin dito na hindi po sila makaintindi ng Maranao. So, minsan